ikaw ang buhay kong Jesus. Kahit may suliranin man, palagi kang awitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, ibig mo noon pa man. Ika'y sasamlain, paligid man ay mapiling, kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, nangangamba. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, ibig mo ikaw lang ang pag-asa ko, ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit may suliranin man, palagi ang awitan, ikaw lamang. Di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, ibig mo noon pa man. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, ibig mo Okay, at kayo ba'y masaya? Dapat. Sapagkat inatasan tayo ng Diyos, ng Kanyang salita, rejoice evermore. And everything, give thanks, for this is the will of God. Okay, at and my preaching this morning is transformation. In the book of Exodus chapter 14, verse 13 and 14. And Moses said to the people, do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which He will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever.
The Lord will fight for you, and you shall hold your peace. Okay, at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Kayo po ay makakaupo na. Sabihin mo sa katabi, peace be with you. Okay. At marami pong salamat. At magandang umaga muli. At sino po ang mga pinagpala? Siyempre po, lahat tayo kasi may buhay pa. Hindi nasa ospital. Hindi nasa kanig ng karamdaman. Yun lamang po ay malaking bagay na dapat natin ipagpasalamat sa Diyos. At ako po ay naniniwala na ang Diyos po ay laging sumasa atin, lalo na po at tayo po ay sumusunod sa mga alituntunin ng Diyos. Sa panahon po ngayon, panahon po ng pandemic po, nag-alala ang mga tao. At hindi mo maalis na may fear. Pagamat may pangako ang Diyos, nagdududa pa rin. At karamihan po ay talaga namang nag-aalala. Kasi tao lang po tayo. Pero, pag ikaw ay nasa Diyos, ibig sabihin, pag matindi talagang foundation mo, na talagang sa ibabaw ng bato, yung pananampalataya. Kahit na anong unos at bagyo na darating, nakatayo pa rin ang iyong pananampalataya. Sinabi po niya sa Book of Matthew chapter 7, a wise man. A wise man is founded upon the rock. Kasi siya po ay nakikinig at sumusunod. Okay. Yung foolish, yung mamang, ay kikinig. Pero hindi sumusunod. Yun yung pagkakaiba natin. Kaya ngiti tayo. Kahit na naka-Christmas. Nakikita naman ng Lord yan pag umigiti tayo. Palagpakan nga natin ang ating Panginoon. Transformation. Pag sinabing transformation, parang ang dating is a voltage pipe. Nagta-transform ka agad. At nagiging ano po yan, nagiging talagang sa takilya, tumaob ang takilya dahil yung transformation. At ginawang robot po. Nakita mo talaga yung mga high-tech po nila. Pero ngayon po, iba ang papag-aralan natin. At ano ba itong transformation na to? At dito po, to transform from slavery to freedom. Yan. From slavery to freedom. Mula sa pagkalipin, napalaya po. Ang halimbawa po nito ay si Joseph. Bago tayo pupunta kay Moses, siyempre po, kilala niyo ba si Joseph? Anak po siya ni Jacob. Ang lolo niya ay si Isaac. At ang kalululuhan niya ay si Abraham. Na 1, 2, 3, 4. Nasa 4th generation na po siya. First generation Abraham, second generation si Isaac, nasa 3rd generation po si Jacob, yung kanyang tatay, at nasa 4th generation si Joseph. Kilala niyo ba si Joseph? Sa book of Genesis chapter 37, verse 3. Siya po ay ipinanganak ng katandaan. Matanda na po si Jacob nung pinanganak si Joseph. Kaya mahal na mahal niya. Mahal na mahal siya. Makikita niyo dyan sa Genesis chapter 37, 3 to 11. Basahin niyo na lang po. Palibasa, ito si Joseph, hindi niya alam. Righteous siya. Sumusunod lang siya. Kung ano yung pinagagawa ng kanyang mga kapatid, sinusumpong niya sa kanyang tatay. Siyempre po, naasar yung kanyang mga kapatid. Ang kapatid po nito, 11. Ang asawa ni Jacob ay si Leah at saka si Rachel. Ang nanay ni Joseph ay si Rachel. Yun yung mahal na mahal. Kasi po, alam niyo naman po. Ngayon, dahil kinaingitan po siya isang gabi na naginip. Sabi niya sa kanyang mga kapatid, alam niyo, nagbibigkis tayo ng mga trigo. Yung trigo ko, nakatayo.
Yung trigo nyo, labing isa kayo, naka-iklop, naka-bow down, nakahapay. Eh, siyempre nainis yung labing isa. Grabe naman itong driver na to. Eh, bukod sa favorite po siya ni Jacob, si Jacob po Israel, Israel po ang pangalan niya kasi pinaspasan na po siya. Kaya, ang sabi niya, pinainis. Naipon sa puso ng mga magkakapatid. Kanya lang, una na uli, may panaginip uli ako. Dinainis yung mga kapatid. Ano panaginip mo? Yung araw, yung buwan, at saka yung bituin, yumukod. Nainis din yung tatay. Pati ba naman ako? Siyempre siya yung araw. Yung nanay, yung moon. Yung bituin, yung labing isang kapatid. Lahat yun yumukod sa kanya. Eh di lalo silang nainis, pati tatay. At minsan nangyayari sa atin yan. Pagka nag-iilaw ka, pag mananampalataya ka, mas nakakadaming nainis sa'yo. Wala ka namang ginagawa. At ano bakit? Di anak ka ng Diyos eh. Nagniningning ka. Nagliliwanag ka eh. Tingnan mo yung katabi mo kung nagliliwanag. Paano kung walang nainis sa akin? Pahala ng Diyos doon, basta ka. At dito, pinag-uusapan natin si Joseph. Eh, kalaunan po, siyempre, binenta po. Punta na po siya sa Egypt. Kay Potiphar's son, tapos nasa bilangguan na siya. Na naginip yung dalawa. Yung gumagawa ng yung pagkain ng hari, at saka yung inumin. Na naginip. Ininterpret. Nakalimutan ulit. Ang sabi ni Joseph, paglabas mo, huwag mo kalimutan. Alam niyo, dami nakakalimot eh. Ang dami nakakalimot. Pagka nagkuha yung blessing ng Lord, alam ka naman tuwan-tuwa sa galak. Kalaunan, nakakalimot. Kasama rin ako. Kasama rin ako ron pala exempted. Hindi pa ba kayo? Hindi ka perfecto eh. Papunta pa lang tayo sa perfection. Alam niyo po na naginip ngayon yung hari. Naginip. 7 baka, matataba. Ay, unang payat. Tapos matataba. Ang ibig pong sabihin, 7 taon na salat. Pestilence. 7 taon na sakal. Na-interpret niya eh. Kaya ginawa siyang gobernador. Pangalawa sa hari. And everybody say amen. Yun si Joseph. Bakit siya from slavery to freedom? Kasi malaman. Okay, palakpakan natin ang ating Panginoon. Pero siya po nung naging gobernador po siya, yung kanyang panaginip ay naganap. Nagkaroon ng pestilence, nagkaroon ng famine sa Canaan. Naghanap ng pagkain sa Egypt lang ang sagana. Ang ginawa ni Joseph, nag-imbag for 7 years. 7 years na pagkain. Lahat ng mga nakapaligid na bansa, doon sila bumibili. Kalaunan yung anak ni Israel, si Jacob, yung 11, naghanap din po sila. Ay ngayon, panibasa, sa Egypt lang ang sagana, doon sila pumupunta. Kaya nung wala na, salat na lahat, yung pamilya ni Jacob, nandun na lahat. Pinapunta na po sila ron. Bakit? Ang sabi ni Joseph, huwag kayong mag-alala, may purpose ang Lord kung bakit ako nandito. Hindi niya sinisi yung kanyang mga kapatid. Amen? Walang sisihan. Sabi ko siya, katabi ba nagsisihan? Kung nagtama tayo ng proseso ng Diyos, mayroong layunin ng Diyos. Tuloy ka lang, kapatid. Kagaya ni Joseph. Ngayon, punta na po tayo kay Moses. Kasi si Moses ang pinaka-karakter natin ngayon. Siyempre, tapos na po si Joseph. Huwag niyong kalilimutan. Pag-uwi natin, pagbalik natin sa Canaan, yung buto ko, dala-dala niyo. Nasa Exodus na tayo. Genesis yung kanina, nasa Exodus na tayo. Ito na si Moses. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ay, siyempre po,
alipin po sila roon, dumadami po. Dumadami po yung mga Israel. Ang dami na, yung population nila, marami. Pumunta na po sila roon, 72. After 400 years po sila roon. Ang dami na po nila. Nakalimutan na yung king pero kung sino si Joseph. Nakalimutan niya na. Kasi ilang generation. How many generations yung 400 years? Nakalimutan na yung ginawa. Nakalimutan na. Kaya ito ngayon, ang daming alipin. Ang daming alipin. Ngayon, mga kapatid, ang ginawa ng ating Diyos, mayroong isang lipi, si Lipi. Mga Levites. Ito nang galing si Moses. Lahat ng mga lalaki, utos ng hari, papatayin. Yung mga partira, ano yung partira? Yung mga midwife, yung mga hilot, pagka lalaki, titirisin nyo. Titirisin nyo. Huwag nyo bibigyan ng buhay. Tama na itong population na to. Ang dami na nila. Baka mamaya, mas tayo sa kanila, ma-empower tayo sa kanila, mas makapangyarihan sila. Kasi nakikita nila, talagang pinagpapalang mga anak ng Diyos. Kaya ginawa silang alipin. Dumating ang panahon na si Moses ay pinanganak. Hindi na may tago. Hindi na kaya itago eh. Kaya ang ginawa ng nanay, gumawa po siya ng pataw. Yung parang pinakano niya, inaano niya, bahala na si Lord sa kanya. Kasi papatay din. In other words, short na tayo. Nagliligo yung prinsesa. Nakita niya. Nakita niya. Ano to? Tingnan nyo nga. Mababasa po yan sa Exodus chapter 2 verse 10. Inahon siya sa tubig. Kaya ang pangalan ay Moses. Kasi galing po siya sa tubig. Anong ginawa ng Diyos sa kanya? Pinalaki niya. Sino nag-aralan kay Moses? Yung nanay niya mismo. Bakit? Hanapan niyo ako ang isang Hebro kasi Hebro to eh. Tinago niya. Inantin niya parang anak niya. 40 years si Moses na tumira sa palasyo ng Paraon. Kata ba kayo? Kaya magaling si Moses. Train siya. Pero, nung dumating ang panahon, sa 15, basahin niyo yan sa Exodus chapter 2 verse 10, yan yung kasaysayan niya. Alipin po sila, may nag-aaway. Pinatay niya yung Egyptian, nakita po. Akala niya, hindi siya nakita. May nag-aaway ulit ng mga Hebrew. Bakit? Ikaw ba mabagitan sa amin? Ikaw ba ang leader? Kami alipin dito. Bumisita ng Diyos eh. Pag bumisita ng Diyos, bumisita na po siya eh. Pag sinabi na bibisita ang Diyos, ibig pong sabihin, aahunin na po sila. Kasi 400 years na po na sila sa Egypt. From 72 na pumunta sa Egypt na anak ng Diyos. Ang lumakas po ay halos 600,000. And everybody say amen. Million na po sila noon, kasama yung mga bata, nung tumawid po sila. Kaya dito po, nagsimula. Kaya sabi na, now the Lord spoke to Moses saying, speak to the children of Israel that they turn and camp before Pahirot between Migdol and the sea, opposite Baal-Sipon, you shall camp before it by the sea. Kasi po, alam na ng Diyos ang gagawin niya. Alam niya na. Kasi yan very strategic. Strategic, pag sinabing strategic location po yan. Kahit na sa mga army, alam na po nila kung ano gagawin po nila. Kaya hinabol po sila ng pero eh. Bakit? Alam nila, papatayin sila lahat eh. Pero hindi sila kubra. Kaya sabi ng Lord sa nabasa natin, I will fight for you. Palapakan natin ang ating Panginoon. Why transformation? Okay. Meaning, it is an act, process, or instance of transforming or being transformed with alteration, change, conversion, renovation, makeover. The mentioned words are all used for a upgrading to become better. Yan ang transformation. May pagpabago. Okay? Si Joseph, dinala siya sa Egypt
nabago ang mga anak ng Diyos nung sila ay lumaya. Dito, papag-aralan po natin. Alam na po natin in the book of Exodus chapter 7, 8, 9, 10, and 11. Ano nangyari doon? 10 salo. Para lumaya lang po sila. Chapter 7, yung dugo, yung stick, naging snake. Basahin nyo na lang po yan. Chapter 11, yung first 4, patay na. Yun ang paraan ng Diyos para sila ay makalaya. Bakit? Pinatigas ng Diyos yung puso, became Alam niyo po, minsan, sa katigasan po ng puso ng tao, may mga pangyayari sa ating mga buhay. Para tawagin lang po tayo. Para magkaroon po tayo ng pagbabago sa ating. Tayo lahat dito. Nung tinawag tayo bilang mananampalataya ng Diyos, meron tayong kanya-kanyang problema sa buhay. Amen? Meron. Yung yung iba relationship, sa pamilya, sa asawa, sa anak. Yung iba maaari sa pera, sa kabuhayan, sa lahat, kapos. Yung iba maaari sa karamdaman. Iba-iba ang pagtawag sa atin. And everybody say amen. Para magkaroon lang tayo ng pagbabago. Para ma-realize po natin na mayroong isang Diyos. Itong pandemic na to, malaki ang binago sa buong mundo ang pananaw ng tao. Malaki. Malaki ang naidulot dito para magkaroon tayo ng karanasan sa buhay. Napakalaki. And everybody say amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya, kailangan may transformation. Okay, ano itong transformation na ginawa ng ating Panginoon? Bakit sinabi niya? Stand still. Magpakatatag kayo. Huwag kayong mag-alala. Itong Ehipto na ito, hindi nyo na makikita kailan pa man. Bakit niya sinabi yun? How transformation or change happens. Diba? Meron tayong 3 bagay na papag-aralan para magkaroon po tayo ng pagbabago. May process, may willingness, at may application. Kailangan may process ng pagbabago. Hindi pwedeng overnight magbago ka. No? Tingnan natin si Moses. The calling of Moses to become leader of Israel does not happen overnight. 80 years, he was trained to be more according to the purpose of God. Bakit 80 years? Ilang taon si Moses yung tinawag siya ng Diyos? Ilang taon siya? 80. Anong training niya? 40 years nasa palasyo, 40 years nasa wilderness. Nagpapastor po siya. Ang kanyang biyanan si Jethro. Midians po yan. Isang araw, 40 years po siya. Noong pang 40 years, meron siya nakita yung burning bush. Hindi po nawawala yung apoy. Kaya lumapit po siya. Ang sabi niya, ang sabi ng Lord, ako yung ama ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob. You must put off your sandals. You are standing in the holy ground. Tanggalin mo ang iyong sandalyas. Bakit? Inangungusap eh. Yung sa pamagitan ng burning bush, nangusap ang Diyos sa kanya. Kaya sabi niya, Moses, ito the do not be, kaya sabi niya, do not be afraid. Ito na po yung pagtawid nila, hindi mo na yan. Kaya ano nangyari? Nagkatubili si Moses. Nagkaroon ng hesitant. Bakit? Hindi siya marunong magsalita. Diba? Minsan pag tinatawag po tayo ng Lord, ang dami tayong alibay. Dami tayong alibay. Lord, saka na lang. Yung pinag-aralan po natin. Ano yung ating tinalakay nung last week? The highest calling. Pag ang Diyos ang tumawag sa iyo, ikaw na.
yung isa sa mga pinakamapalad na nilalang ng Diyos. Kasi pinili ka niya para maglingkod sa Diyos. Kaya huwag kang makatubili. Huwag kang magalinlangan. Kasi Diyos ang tumawag sa iyo. Hindi tao. Hindi presidente. Hindi hari ng lupa. Ang tumawag sa atin, hari ng mga hari. Hari sa langit at hari sa lupa. Kaya sabi mo sa katabi, mapalad. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Bago ka magiging matindi na lingkod ng Diyos, ititrain ka. Hindi ka pwedeng lampa. Hindi ka pwedeng, ang tawag nito? Mahina. Yes, mahina tayo. May kahinaan tayo. Pero kung saan ka mahina, doon ang kalakasan ng Lord. Amen? Bakit? Palalakasin ka niya. I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya pag naglilingkod ka sa Lord, kahit na may nararamdaman ka, wala kang nararamdaman. Kasi kasama mo ang Diyos. Pag naglilingkod ka sa Diyos, kahit na hirap ka sa buhay, kinakapos ka sa buhay, hindi halata. Bakit? Ang lakas mo sa harapan ng Diyos eh. Ang nakakilala lang sa iyo, yung Diyos at yung sarili mo. Hindi nila alam, tama lang ang dumarating sa iyo. Pero naglilingkod ka na may kagalakan, may kasiyahan, hindi na pamanaan sa iyong mukha na ikaw ay malungkot. Huwag ka nang malungkot. Ang daming nalulungkot ngayon eh. Amen? Pero ang mga anak ng Diyos, kita ko kahit naka-fish ka, naka-mask kayo. Parang nakangiti eh. Dapat yun! Kasi, pag tayo po ay naglilingkod sa Diyos, ayaw ng Diyos na nakasimango. Sa Book of Genesis, yung una pala na pag-aalay ni Cain at sa kanya Abel, nakasimangot si Cain eh. Kaya pag naglingkod ka sa Lord, pagdating mo rito, tanggal na lahat yung kabigatan. Nasa templo na naman tayo ng ating Panginoon. Pag nakita natin yung pangalan ni Lord dyan, lumalakas tayo. Nakalit tayo ng pag-asa. Nawawala yung mga virus sa isip natin eh. Bakit tumatalsik palabas? Ang pagbabalik ng Lord, yun ang critical period na ang tao ay kailangan maging matapat. Kasi babalik na siya eh. Ang babalikan niya yung mga matutuwid. Ang babalikan niya yung mga tatalino. Hindi niya babalikan yung mga foolish. Hindi niya babalikan. At titiyagin ko po sa inyo, at sinabi ng Bible, Ang mata ng Diyos ay doon sa matutuwid. The apple of the eyes of God are those who are righteous. Apple of the eye tayo. Kaya tumingin ngayon ang Lord sa atin, kahit na mahina tayo. Pag sinabing apple of His eyes, nakasentro ang mata ng Diyos sa kanyang mga anak na matutuwid. Matutuwid. Palapakan natin ang ating Panginoon. Kaya, I will harden the heart of Pharaoh. Talagang pinatigas niya talaga. Hebrew 11:1. Number 1, there is a process and transformation or change happens. Now, faith is the substance of confidence. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Yan ang pananampalataya. Para magkaroon ka ng transformation, may process yan. Number 1, process. Faith. Kasi kailangan may evidence. Yung ating pananampalataya, kailangan may resulta. hindi natin nakikita. Now, faith is the substance of things hoped for. Mga bagay. Ito po yung mga katunayan ng mga bagay na darating. Ito ay magkakaroon ng reality. Yung pananampalataya mo ay magbubunga po yun, may magiging resulta. Bakit tayo nandito? Dahil sa ating pananampalataya. Bakit tayo nagpatuloy? Dahil binago tayo ng ating Diyos. Kung ang Diyos ang hindi tumawag sa atin, abay, mga kapatid, di ba? Hindi na ako rito, wala rin kayo. Bakit? Ang dami akong dapat isuko eh. Ang dami. Unang-una, kailangan yumaman ako. Kasi yun talaga yung nasa puso at isip ko, wala bata ako eh. Kasi anak kami ng mahirap. We are 9 siblings in the family.
8 lalaki, 1 babae. Kaya alam ko ang hirap. Kaya nung nagkaroon ng pagkakataon na ang iyong balingkod ay magtrabaho, grade 3, umanay ako sa bahay namin. Doon ang pasimula ang training ko sa grade 3 pa lang. Amen? Elementary, high school hanggang college ko. Tinrain naman ng Lord. Kaya nung nakakilala ko, tinawag kami ng Lord. Talagang pinata pa lang kami. Naglilingkod na kami sa ating Panginoon. 1978. Yun ang training namin. Hanggang na. Palapakan natin ang ating Panginoon. Si Moses, tinrain siya ng 40 years. Siyempre, alam niya na yung mga sa palasyo pa naman eh. Alam mo naman na anak ka ng prinsesa. Siyempre, ang iyong school ay talagang, di ba? Pang mga hari. Oh. Eh, nung nasa wilderness siya, siyempre nag-change. Ang sarap ng ika ko sa palasyo. Ang sarap ng inumang guro. Pero pag dating dito, papastor siya. Tinrain siya ng Lord. Sa hamok, sa hirap, tinrain siya. Sa ginawa, tinrain din siya. Kaya nung tinawag siya ng ating Panginoon, Lord, anong pangalan mo? Sasabihin ko sa kanila, Lord, hindi mo na ako, nakakaya, utal ako. May na lang, ang Lord may purpose talaga eh. O yung kapatid mo, si Aaron, siya yung iyong speaker. Huwag kang mag-alala. Eh, paano yun? Anong katibayan? O yung hawak mong tungkot sa pagpapastor mo, iagis mo. Nagiging ahas. Diba? Karoon siya naman, naniwala na siya. Ano sasabihin kong pangalan mo, Lord? Sasabihin mo sa kanila, ayan, tatayan. Ako ay si Apo nga. And everybody say amen. Yun, yung Diyos na nag-iisa. Okay, yan. Ang Diyos natin ay Espiritu. God is Spirit. And everybody say amen. Bumaba yung God, nagkatawang tao. Kaya nung nagpakilala siya, sino ka baga? Ay ami. Ako nga siya, ako nga. Ay ami. Ako nga yun. Sabi ni Jesus, mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan, kundi hindi kayo naniniwala, siya ako nga. John chapter 8. Basahin niyo po yan. Palapakan natin ang ating Panginoon. To those who have illness, even the doctors give you. Those who suffers financial setback, may process po yan. Those who undergoing emotional problems. Those who needed spiritual enlightenment. Diba? Nandun tayo lahat. But if you believe and receive God in your life, yung true faith, yung tinatawag na faith yan, na evidence of the things not seen, I'll tell you, mag-grow pa. Mananampalataya ka at titindig ka, yung pananampalataya mo ay nasa bato na sa Word of God. Kahit na anong unos, kahit na anong pandemya pa na darating, hindi ka matitinag. Yung foundation mo, yung saligan ng iyong pananampalataya ay nasa ibabaw ng bato. Ang saligan ng iyong pananampalataya ay salita ng Diyos. Ang saligan ng iyong pananampalataya ay Diyos mismo. Eh, paano ka matitinag yan? Paano ka mati-discourage yan? Amen? Kailanman hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Tatandaan po yan. Lahat ng tao na nilalang ng Diyos pinapakain. Kahit nasabihin nila, gutom kami, eh bakit buhay pa nga ngayon? Pinapakain sila na doon. Nasa kariton kami, doon kami nakabahay. Eh bakit ngayon, 60 years old ka na, nandiyan ka pa sa kariton, buhay ka pa? Ang Diyos ang nagsusupply. Amen?
Pero andiyan sa Lord. Kaya, ang nais ng Lord, pag may process na darating sa inyo na ganun, tanggapin mo lang. Lord, tanggapin ko lang. Sa panahon po natin ngayon, tanggapin mo kung ano ka. Anong ka ng Diyos eh? Bakit? Nagkulang ba Diyos sa atin? Sabi na po natin na pandemya. Yes. Bakit mapipigilan mo ba yan kung pinagturutan ng Diyos? Pag sinabi ng Lord sa huling panahon, pagkakaroon ng pestilence, sinabi niya na, pestilence sa pangalan ni Jesus. Tigil! Eh, sino ka? Eh, sinabi na ng Diyos yun. Nasusulat. Pag nasusulat, kailangan maganap. Pag naganap yan na kailangan mo lang, Lord, bigyan mo po ako ng lakas ng loob para harapin ang mga bagay na to. Yan ba pa kayo? Nasa pa nasusulat, Lord, patigilin mo yung gira. Sabi na, Lord, magkakaroon ng gira eh. Tayo, gagawin lang natin, proteksyonan mo po yung aming bansa. Supply mo ang pangangailangan, mahabag ka. Na sana yung mga huwag mapinsala gano'n. Ganun lang po. Kasi nasusulat eh. Pag sinabi yan sa Bible na darating ang panahon ng mga anak ay suwayin sa magulang, nangyayari talaga. Huwag ka na magtaka kung suwayin yung anak mo. Oh, ang kailangan mo lang, train up the child the way he should go. And when he is old, he shall not depart. Kung kailangan mo lang, anak, ito yung pinapasabi ng Diyos. Ganun naman po yun. Sinabi ng Diyos na gano'n, ganun na talaga. Pag sinabi ng Lord na babalikan ko kayo, di babalikan niya tayo. Kasi Diyos ang nagsabi. Sinabi ng Diyos, huwag kang mag-alala. Sasamahan kita, maging sa dulo ng walang hanggan. No? Dulo ng mundo ito, katapusan ng mundo ito. Sasamahan ka talaga. O, kasi sinabi niya yun eh. Pangako niya yun. Kaya mga kapatid, yung mga ganito, huwag ka nang bakit iyong mga ipon? Anong nilipat? Diba? Hindi sila manunod na. Palakpakan natin ang Lord. Okay? Faith is the process. Kaya, ikaw at ako, may mga dahilan kung bakit may mga struggle tayo sa buhay. There are a lot of reasons why there are struggles in our lives. Ay, Diyos lang nakakala. Ang kailangan nyo lang, sumunod. Tututo pa kayo. Sinabi na ng Lord yan, lumapit kayo sa akin, matututo kayo. Matututo po tayo sa pamagitan ng pagkikinig. Matututo tayo sa pamagitan ng meditation of His Word. Matututo po tayo sa pamagitan ng pananalangin. Meron tayong prayer habit. Anong prayer habit natin sa Dagupan? Ha? 2 to 3 ng hapon, alas 2. Nananalangin pa ba kayo? Baka yung panalangin natin. Amen. Amen, Lord. Sarap ng hapon. Amen. Sinabing prayer talaga. Kahit na 5 minuto pa naman, yun, salamat. Matututo po tayo. Number 2, there must be a willingness. Okay, Hebrew 11:6. But without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is, and that is, He is a rewarder of those who diligently seek Him. Sabi lang, pag ikaw ay lumalapit sa Diyos, maniwala ka na may Diyos. Kasi pag lumalapit ka sa Diyos, na nagdududa ka, hindi ka tutukunin ng Diyos. Pag lumuhod ka na, kahit na mayroon kang, kahit na your prayer unanswered or answered, maniwala ka na may Diyos. Kaya sabi niya,
bibigyan niya ng gantimpala doon sa mga diligently seek Him. Kaya pag hinahanap mo ang presence ng Lord, masusumpungan mo. Pag hinahanap mo ang kagalingan ng Lord, masusumpungan mo. Kasi naniniwala ka na isang araw gagaling ka. Kasi naniniwala ka sa Diyos, nasa pananampalataya mo, nasa puso mo, nasa isip mo, na yung Diyos natin ay buhay. Na yung Diyos natin ay papagpalain ka, ipoprovide lahat ng ating mga pangangailangan. Ano bang pananampalataya natin ngayong pandemic? Ang prayer ng buong mundo, sana matapos na. Tutukunin tayo ng Lord naman. Amen? Pagkatapos na naman yan, panibago na naman ang kasiyahan. Oo, nakalimot na naman tayo eh. Nakakalimot kasi ang anak ng Diyos eh. Oh, nung tinuruan tayo ng Lord ng 3 months lockdown, dami tayong ginawa sa buhay natin. Nanalangin, nag-meditate, tumawag sa Lord, talagang nanood sa... Nung nagkaroon ng trabaho, siguro. Ang economy, mag-isperat. Ano sabi ng Lord? Pagdating ng ating Panginoon, yung pagdarating niya, hindi mo inaasahan. Bakit hindi mo inaasahan? Siyempre, sagaan ang lahat. Happy-happy. Siyempre. Kaya sabi niya, ang pagdarating ko ay yung pagdating ko na hindi yun. Ngayon, maraming umasa na darating ng Lord kasi sa sobrang hirap. Lord, darating ka na. Sabi niyo, hindi niyo inaasahan. Kailan ba ang hindi inaasahan na tao ng pagbabalik niya? Pagsagana ka. Pag maraming pera. Diba? Pagpayapang lahat. Diba? Panahon ng inuman. Panahon ng party-party. Parang panahon ni Noah. Panahon ng kainan. Panahon ng pag-asawahan. Diba? Naranasan na natin yon. Nagkaroon ng lockdown kagad para magkaroon ng warning. Bago darating si Lord, may warning. Pasasaganahin niya muli tayo. Amen? Siyempre, dami tayo naranasan sa pandemic. Kaya may willingness. Ano yung willingness mo? Yung willingness mo na yung faith mo, manampalataya ka talaga ng Diyos. Hindi ka bibiguin ng Diyos. Palapagan natin ang ating Panginoon. Alam niyo si Moses, encountered with God in Exodus chapter 3, verse 1 to 20. Sinabi ko na yan. Ang willingness for Moses to follow the commandment of God begins, he was depending on His promise. Alam niyo po, kahit nahisitan si Moses naniwala pa rin siya sa mga pangako ng kanyang mga magulang. Siyempre, pangako ng Diyos yun sa sila Abraham, sila Isaac, sila Jacob. Sila Joseph, lolo niya si Joseph Ay si Joseph tribe ng Benjamin. Ang tribo pala ni Joseph is Benjamin. Ang kapatid niya, kilala niyo yung kapatid niya? Si Benjamin. Dalawa lang magkapatid po yan. Ipinanak siya na si Joseph ay nasa Egypt. Namatay yung nanay niya. Namatay din niya. Kaya lumaki po si Benjamin na ulila sa ina. Kasi nahirapan. Nahirapan talagang manganak si Rachel. Kasi mahal naman ni Jacob yun. Kaya binigay niya yung yung adila niya para magkaroon siya ng palapakan natin ang ating Panginoon. Number 3. Number 1 is process. Number 2 is willingness. Number 3 is application. May process ang pagtawag at pagpakakilala ng Lord sa atin. May process. Kailangan willing ka. Yung iba, hindi willing. Diba? Tigas ang ulo, stubborn, stiff. Number 3, application. The book of 2 Corinthians 5:7. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creation. Ang lahat ng nakay Kristo ay bagong nilalang. All things
are passed away. Behold, all things are become new. Okay? May application. Kailan may pagbabago? Saan? Ano bang meaning ng transformation? Change. Revolution. Reformation. Yung makeover. Oh. Kailan magbago yung pananaw? Kasi sabi ng Lord, if any man be in Christ, is a new creation. Ibig sabihin, nung kay Kristo na po tayo, nung mananampalataya na tayo kay Kristo, yung ating pananaw, yung ating pag-isip, ay iba na. Yung pananampalataya natin, ay iba na. Yung paniniwala natin, yung old nature natin, iba na. Iniba na tayo ng ating Lord. Nagkaroon tayo ng spiritual enlightenment. Habang tayo po ay pumapalaot sa ating journey sa Kanya, nakikinig sa gawain ng Diyos, nagkakaroon po kayo ng ministry, lumalago po tayo. Kaya sabi niya, all things are passed away. All things. Yung mga dati natin ginagawa, all. Hindi niya sinabi dyan na partial. Pag ayaw ng Lord, kalimutan mo. Pag kasalanan, talikuran mo. All things all things. Yung dati natin kinagawian, wala, naglalaki na yun tayo nun. Naglalaki nini tayo nun. Laki nini. N-I-N-E. Yun ang tawag ko nun eh. Kasi Tagalog eh. Laki nini tayo. Laki na yun. Pusoy tayo. Bingo tayo. Galing ko sa bingo. Ako tagayikot ng rolita ng pula. Ali na kay galing ka ng rolita, mga tilaga, gabangin na rolita ng pula. Ang letra B. Letra O. Kalbo. Letra N. Pasko. May hindi, nakalimutan ko na yung iba. Yan po yung training sa atin ng Lord. Pero kailangan, may apply mo na. Kailangan kalimutan mo na. Amen? Yung kadagdagan ko noon eh. Nung nasa Lord na ako, doon naman ako tahimik. Nasa pulpito na lang po ako. Bumabawi. Si Pastora, pagkakain ko yan, ando lang. Kwarto ko po eh. Hindi na ako makausap. Amen? Eh, syempre, nakikipag-ano ako sa Lord, kung ano papakain ko eh. Ang dami na tayong views, 20,000 na po. Ano papakain ko riyan? Kailangan mayroon tayong tinatawag na proseso. Meron tayong willing. Meron tayong application. Yung iba, willing, pero no apply. No application. They are willing, but no application. You know what's in the book of Revelation chapter 1 verse 3? Blessed are those who read mo na, read, hears, and keep His commandments. Mapalad ang bumabasa. Mapalad ang nakikinig. At mapalad ang nagsasagot. Yung iba palad lang. Kasi palad lang. Bakit? Ibinabasa lang eh. Palad lang. Yung pangalawa, kapalad. Bakit? Nakikinig lang eh. Hindi sinasagawa. Yung kanina palad lang. Ngayon na palad. Gawin mo yung tatlo para mapalad ka. And everybody say amen. Para mapalad ka, blessed is he who reads. Blessed is he who listens or hears. And blessed is he to keep or obey His commandments. Tatlo po yan. Ay, yung iba hindi. Yung gusto lang nilang pakinggan, yung gusto lang nilang gawin, yung gusto lang nilang basahin. Hindi ganun. Pag sinabi ng Lord na all, observe. If you want a good success, meditate His word day and night and observe all the things that are written therein. Sumunod na tayo sa lahat eh. Madali sundin. Kasama mo ang Diyos. Yung sinabing lahat doon, huwag mong isa-isahin. Yung iba kasi hindi isa-isay. Hindi ka matapos magdila. Pag sinabing lahat, magaan yun. Magaan po. Pag sinabi ng Lord na ito yung mga papasok sa taga-tagatanga po, hindi mo gagawin yan. 18 lang naman yun. Oh. Amen?
Eh tapos inisip mo, ilan libo kaya yung hindi ko gagawin? Eh, 18 nga lang yun. 18 lang yun eh. Eh, ginagawa kasi ng tao, masyadong komplikado. Pinapangunahan niya ang Diyos. Kapag nasa Diyos na siya, parang hindi na siya gumawa ng mga pang masasama na parang ay Kristiyano, gusto mo nang hindi makagawa ng masama, mauna ka na. Pag nasa lupa pa tayo, itong laman na to, mayroong struggle. Kailangan, pag ikaw ay mananampalataya, you are the man of God, worker of the Lord, o kaya believer ka, kailangan yung spiritual mo mas mataas sa laman. Yun ang gusto ng Diyos. Eh, paano yun? Hindi siya kung patay yung laman sa espiritu. Taga-away po yan, mamimili ka. Mamimili po kayo, mga minamahal kong taga-subaybay. Mamimili. Dalawa lang ang pagpipilian, hindi tatlo. Ang Diyos napakabuti. Kaya ang tao, pag napahamak, hindi dahil sa Diyos. Napahamak. Because that is their choice. Palampakan natin ang amin. Kaya ang Diyos nga gusto niya maligtas ang sangkatauhan. Pero ang tawang ayaw. Ayaw. Kasi malakas ang kita, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, and the pleasures of this world. Matindi ang laman. Ang laman ayaw manalangin. Ang laman ayaw makinig ng salita ng Diyos ng preaching. Ang laman ayaw pumunta sa gawain ng Diyos. Gusto niya matulog pag Sunday. Pero Lunes hanggang Sabado nanonood. Pero yung kapahingahan, ako mga kapatid, gusto niya, may gagawin. Ayaw niyang bigyan ng puwang ng Diyos sa kanyang buhay. Pero pag matalino ka, naku, mga kapatid, pagka Sabat day na, pagka Sunday na, uy, nakahanda ka na. Amen? Andyan pa ba kayo? Kayo ba ay nararanasan niyo yung may struggle pag Sunday? Ang sarap matulog? Hindi nyo nararanasan yun kapag Sunday kung saan ang linggo, panambahan, ang sarap matulog, may kapayapaan. At ang matindi pa, ang dami kang bisita. Yan ay mga pagsubok ng Diyos sa iyo at tinitignan ka kung paano mo paglaban yung pananampalataya mo. Eh, dapat pasahan natin yan. Ang problema, hindi natin pinapasahan eh. Tapos pag may problema na po tayo, yan na. Bakit? Initay pa ng Diyos magpapapansin. Alam niyo, pag nagpapansin ng Diyos sa inyo, delikado. Huwag nyo nahintay na magpapapansin ng Diyos sa inyo. Anong ibig kong sabihin? Pag nagpapaalala ng Diyos, mali ka na. Huwag mo gagawin yan. Huwag mo na gawin. Bakit? Sa susunod, kunting utos lang. Sa susunod, kunting paalala. Maraming paalala ng Diyos sa pamagitan ng ganito. Sa Bible, sa prayer, sa pagkikinig ng salita ng Diyos, sa pagsasaliksik, sa pagmimitit, maraming paalala ng Diyos. Minsan yung mga nag-upang gagamitin ng Lord Minsan yung mga wala pang 7 years old, bakit kayo nag-aaway? At wala pa siyang kamalayan. Oo, gagamitin ng Diyos yun, yung mga anak nyo, para minsan magkaroon na kayo. Totoo po yun. Kung ayaw nyo pang maniwala sa tao, mamaya hayo pang gagamitin. Baka pabaya, kakagatid ka lang to. Pag si Dogi napunta sa'yo, sinakpal ka yun, tatawag ka na sa Diyos. Saan na kaya napunta yung laso dito? Nasa utak ko na kaya. Sa susunod, ikaw na yung aso. Alam nyo, ibang Diyos natin. And everybody shout amen. Pag nagpaalala ng Diyos, medyo yes, Lord, pasensya na po. Ganun na po. Palampakan natin ang ating life. Kailangan may application. Kailangan may nakikita. Amen? Yung iba, wala. Sabi niya, born again ako. Di, born again. Asunog ka ulit. Dapat may pagbabago. Kaya yung iba galit na galit sa born again.
Nung born again. Bakit? Yung kakilala ko, pansamantala lang yung kanyang pagbabago. Pero ngayon, lalong nalugmok, lalong na-burn. Dati maputi-puti pa yung kanyang yung kanyang pino-pino pa yung kanyang ugali. Nung na-born again siya, talagang lalong napino. Palapakan natin ang ating Lord. Ang kagalapan ng pito magiging worse pa sa dati. Ay, mag-ingat talaga wala tayong may pagmamalaki rito. Ang ipagmamalaki natin, si Kristo. Yun yung ating panindigan. Yun yung ating pananampalataya. Maybe some of us double mind while we receive the invitation. Okay. Yung mga ganitong event, hindi pinapansin. Okay. Number 2, who are the people need to be transformed or changed? Sino-sino yung mga tao na kailangan mayroon ng pagbabago? Number 1, non-believer. Yung mga hindi mananampalataya, siyempre, kaya nga tayo naging mananampalataya Nagbago na tayo para i-share natin yung pagbabago natin sa kanila. Paano naman yung wala tayong ginagawa? Anong sabi ng aking narinig na isang preacher? Wala ka naman ginawa. Binigyan ka ng buhay ng Lord para magkaroon ka ng challenge sa mundo ito. Pare, binigyan ka ng buhay. Alam mo yung mabuti at masama. Pero wala ka naman ginawa. Ay, di wala. Kaya may gagawin ka. Kaya punta natin, then Peter said unto them, Acts 2:38. Para may pagbabago, kailangan dalhin mo yung gospel. Sa mga non-believers, kayo alam natin. Pag sinabi nila, paano kayo naligtas? Alam mo kalat, Acts 2:38. Yun yung mabuting balita. Kabisado nyo ba yun? At sinabi ni Pedro, magsisi kayo at magpabautismo kayo sa pangalan ni Jesus sa kapagpatawad na yung mga kasalanan at tangkapin nyo ang kaloob ng banal na Espiritu. Ano yun? Yun yung susi ng kaligtasan. Yun yung ibinigay ng ating Panginoong Jesus kay Apostol Pedro. Nung sinabi niya, ikaw, the Antichrist, the Messiah. Kaya mula ngayon, Peter, upon this rock, I will build my church and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Yun yung susi para sila'y maligtas. Gagamitin ka, ikaw yung susi. Sabihin mo siya, tabi, ikaw yung susi. Ay, yung iba sabi nila, hindi, yung susi, yung nagmamadyo. Hindi. Yung nagpapabahay. Hindi. Yung nagnanakaw, yung sinungaling. Hindi po. Hindi gagamitin ng Lord yun. Pag yun ay ginamit ng demonyo, ilalong ka kalamangin, magkakaroon ka ng titano. Mamaya may cancer ka na. Hindi pwede gamitin yun. Ilan yung susi ng kaligtasan? And everybody shout amen. Non-believer. Yan ang una. Yun yung ating mission dito. Kaya ang mission nitong church na to you must be baptized. Alam niyo po, itong hindi tayo hudyo, mga Pilipino po tayo, mga Gentiles. Ang paraan lang ng Diyos para maligtas ang Gentiles, pananampalataya. And everybody say amen. At yan yung pinakasusi. Kahit anong belief nila, anong religion nila, kailangan i-apply natin sa buhay natin yung pananampalataya na tinanggap natin si Kristo bilang personal Savior and Lord. That results that we are being a children of God. You will transform by the power of the Holy Spirit because it is a gift from God to guide or knowing in Him more para makilala po natin siya ng lubusan. Backsliders, number 2. Exodus 14:11-12, then they said to Moses, because there were no graves in Egypt, have you taken us away to die in the wilderness? Why have you so dealt with us to bring us up out of Egypt? Pero mga kapatid, ito mga anak ng Diyos, nakita na nila yung 10 salot, iligtas na sila. Pagdating doon nung tatawid na po sila, nagbago yung puso nila. Nakalimutan nila yung pagliligtas sa kanila ng Lord Marami mga ganyan na mamananampalataya. Amen? Sana hindi tayo ganun. Ang hirap kayo maging backslider. Paano mo malalaman ng backslider? Diba? Minsan, wala na siyang gana sa pakikinig, wala na siyang gana pumunta sa church. Nalalanig na po. Yan ang mga simptomas niya. Parang simptomas ng virus. Ano bang simptomas ni COVID-19? May simptomas yan
Pag inubot, agad yun. Magsuot na ako ng asin. Mag-inhale na ako ng stage. Punoy ko na kasi. Pagkaan ako ng init. Tapos, talagang yung sila, inumin ko, kalamansi dito, lahat na. Para yung virus na ito, hindi ako makapitan. Ginagawa niyo ba yan? Siyempre, kailan lumabata sa bundok ito eh. Sabi nga, may willingness, may application, may process. Kung yung paraan ng Diyos para mawala yung COVID sa'yo, kaya na nakapasok na dyan sa sa sutagos mo na dyan na, kaya nga pulin nilo dyan, eh kung wala kang ginawa. Hinayaan mo lang yung COVID na dumapa. Eh, alam mo naman na may virus. Hindi, wala virus, wala virus. Ilang ng mundo, nagpamas na. Ikaw, matindi ang pananampalataya ko. Totoo yun. Pero susubukan ka ng Diyos. Kaya lagyan mo pag nangati na, iwan mo na kaya na mangati. Ilang araw na nangangati. Ay, hindi ka na magpapa-hospital. Hindi na laging pananampalataya. Pero, binigyan ka ng wisdom ng Lord. Alam nga naman, para kasi what tamat, nandiyan yung pagkain. Lalaglag yung puma. Hindi ganun po yun. Meron tayong wisdom justified. Wisdom justified by the righteousness of God. Kaya nga tayo may wisdom practicality. Kaya maraming napapahamak. Bakit? Kulang. Lack of knowledge. Pag practical na, gawin mo na. And everybody say amen. Sa pamagitan ng pananampalataya, wala akong pagbili ng lemon, wala akong pambili ng kalamansi. Naubusan ako ng asin, pinagtimpla na uli na natin yun. Tapos nagati yung ano ko, by the name and the power of Jesus Christ. Ako po ay nananalig sa iyo. Hallelujah, sa pamagitan ng hot water na to, yung virus na to, in the name of Jesus. Hindi mawala eh. May posible ba sa Diyos? Wala. Kasi yun ang pananampalataya mo. Palakpakan natin ako. Hallelujah! Pero mo backslider, pero mo nandun na sila, bakit dito kami tinala Moses? Ang daming libingan doon. Siyempre, lilibing na sila sa Red Sea. Tatawid na po sila. Oh. Grabe, nandiyan yung mga kalaban eh. Kaya sabi ng, peace time, magpakatatag kayo. Oh. Bakit? Itong mga nakikita nyo, hindi nyo na makikita muli. Forever. Ang kailangan nyo na gawin, manahimik. Whatever reason, you must return your first love to God. We must renew the Spirit of God in us to transform for betterment. Don't let challenges in life draw you apart from Him, but rather, use it to manifest power of God in your life. Dapat yung mga hamon na dumarating sa ating buhay, dala-dala natin yan para natututo tayo, para tayo po ay nagiging matibay. Yan ang gusto ng Lord. Number 3, believers. Yung mga mananampalataya. Di ba? Acts 2:42, and they continued steadfastly in apostles' doctrine and fellowship, and the breaking of bread, and in prayers. Sila ay nananatiling matatag at matibay dahil sila ay nagsama-sama. O nagpira-piraso ng tinapay. Kakaroon sila ng communion. Nagkakaroon sila ng apostles' doctrine. Kasunod sila ng pagtuturo, kagaya nito. Eh, paano mo sasabihin, paano ka mag-witness kung wala kang know-how? Eh, meron tayong Sunday service, meron tayong Bible studies, meron tayong mga seminars, meeting. O, para matuto po tayo. Para may masasabi po tayo sa doctrine. Ano ba yung articles of faith mo? O, dapat alam natin, paano ka ba naligtas? Paano ba nagiging Diyos si Kristo? O, dapat alam natin yan. Amen? O, bakit ka nagko-communion? Eh kasi para mapusog kami. Hindi ganun yun. Ang communion ay alalahanin ang kamatayan ni Kristo. Sa susunod na linggo, magkakaroon tayo ng picking dito. Baka makakalimutan nyo.
May kapistahan tayo rito, mag-invite kayo kasi yung iba nag-invite. May kapistahan din sa kanila eh. Eh tayo, nakakalimutan na natin eh. Gusto nyo ba sa linggo magkainan tayo rito? Kahit na COVID, pakita natin kayo na walang COVID. Amen? Kasama yun sa fellowshipping. Amen? Para hindi na tayo mag-apura na magluto. Eh, hindi. Kailan matapos na si Bishop? Eh, hindi pa matatapos ito kasi 10 lang tayo nag-start. Huwag nyo patapusin ka agad kasi yan ay naraisin tubas talaga yan. Paglulupay-pay. Paglalagin. Amen? Eh, lalo na kahit kung tayo, lalo pag giginawin. Eh, ayaw na rin giniginawa pananampalataya. Ang gusto ng Lord, mainit, masigla. Yung fresh lang nandun. Yung sigla ng pagpuri at pagsama nandun. Yung pakikinig ng salita ng Diyos nandun. Nandun yung excitement. Hindi yung lulugo-lugo. Ay, sandi na naman. Narinig ng Lord yun. Kaya pagdating sa Lord, huwag kang magbulong-bulong kasi dinig na dinig tayo. May awit din, huwag kang manalig sa bulong-bulungan sapagkat ikaw iro ay pinagtaksilaan. Minsan may mga hugot lang eh. Kapag kayo. Alam niyo sa pag-preach, hindi naman sa pag-ano. Talagang nakakatuwa siya. Pag sinasamahan ka. Pero pag hindi ka sinasamahan, nahihirapan ka. Pag sinasamahan ka ng Lord, basta yung kabulang mo. Basta nakapag-ready ka na, napasa mo na, nakapray mo na. Bago, Lord, bahala ka na. Pag ako'y nangangarap, ako Lord, bahala ka na. Hindi na yung akin, yung iyo na. Ikaw na maparangalan. Amen? Siyempre, mga kadalasan ng mga man of God, yung mga preachers, wapo. Makikita kayo ng preachers na pangit. Diba? Ang mga leader, kahit mga congressman, marami yun. Kahit kayo, wapo kayo. Kasi pili tayo eh. Tingnan mo nga kung may pangit dito. Kung walang puno, yun ang bunga yung puno natin. Ang Diyos eh. Church of Christ tayo. Bakit? Nag-transform eh. Umiba eh. Umiba. Pag nasa Lord ka, ibahin ka talaga. Pati pananaw mo, pati action mo, pati pagsasalita mo, pati pag-iisip mo, pati itsura mo. Eh, kung gusto mong gumawa at gumanda, sunod ka na. Pag hindi, pag sumusunod ka no, tapos nag-backslide ka, matutuyuan ka. Totoo po yun. Matutuyuan ka. Siya ba yun? Yung mga backslider, siya ba yun? Makikita niyo yung tsura. Matutuyuan. Kaya kung gusto niyo hindi matuyuan, nasa na tayo, fresh. May tawag yan. Parang refreshing. Pag nasa Holy Spirit ka, puro refreshing. Another day, Lord. I count my days. Talagang day by day, talagang your blessing and then a blessing. The number of days, the steps of the good man are ordered by the Lord. Pag mabubuti ang gawa mo, ang Diyos ang nagkano sa iyo. Hindi ka naman magagawa ng mabuti kung walang Diyos sa iyo. Amen? Palapakan natin ang Lord. Okay. So, dito po, kailangan 2 Timothy 3:16. Following His word, transformation, yes. All Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, and for instruction in righteousness. But the man of God may be fully for yung talagang magagampanan niya yung kanyang ginagawa. Did God wants you to transform? Of course, yes. All written in the Bible are inspired by God. It will profit. May pakinabang. Meaning, again, emphasize the word pakinabang. Talagang emphasize natin yung pakinabang. Talagang profitable. To be standard for doctrine, reproof, correction, and righteousness. No other book in the entire universe will stand against the Word of God. Walang anumang libro sa buong mundo
na makakatayo laban sa salita ng Diyos. Yan ang sandigan natin. Alam niyo po, nakakatawa. Dalawa lang ang nagganyan sa atin. Kasi yung iba takot. Matatakot ka pag sagot. Amen? Hindi mo pwedeng kontrahin yan pag nasa Diyos. Palampakan natin ang ating. Kaya mga believers yan, ha? Kailangan. So, we must believe. Ha? Kailangan para matransform po tayo. Remember, the Word of God is powerful to those who are believe. His words will manifest into our lives. Okay? O, tapos na po tayo. Kailangan Romans 12:1-2. Mga believers, I beseech you therefore, my brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God. Be not be transformed, and be not be conformed to this world, but by the renewing of your mind, that you may prove what is not that good and acceptable and perfect will of God. Kaya sabi ng Apostol Pablo sa mga taga-Roman, ako'y mapila sa inyo. Ihalay nyo ang iyong katawan bilang buhay. Because this is your reasonable service. Itong servisyo natin kay Lord. Pinago niya to, na-transform ito. Dati manginginom tayo, sukal dito, sukal doon, ang nakalagay sa atin, sarili natin, pag lahat. Pero binago tayo. Don't be conformed to this world, but be ye transformed by renewing of your mind. Kailangan pag-uwi na natin. Kung dati natin pag-iisip na ni Kristo. You have the mind of Christ. And everybody say Amen. Amen. Palampakan natin ang ating. Hallelujah. The book of Matthew 24:35. Heaven and earth will pass away, but my words will no means pass away. But my words remains forever. We must transform for better by applying the gospel in our life in whatever we believe about God. The assurance is for eternal. The process we're in the hand of God. Nasa iyo yan. Ang Diyos nasa iyo na. Wala kang katalo-talo. Alam niyo, meron akong isang kwento. Ikaw ko, no? Narinig na nila ito. Alalahanin po natin, remember, we are not a Jews. We are Gentiles. And our only way, truth and life is in Jesus Christ. 14:6. Kailangan, kilala natin siya personally, relationship natin tuloy-tuloy, lumalalim yung ating paglilingkod, lumalalim yung ating panalangin. yan ang tatag. Binigay na ng Lord yung kanyang salita. Binigay na ni Lord yung kanyang words. Hindi tayo pinabayaan ng Lord. May mga preachers, may mga fivefold ministry. The apostles, the prophets, evangelists, pastors, and teachers. Wala nang kulang sa atin. Wala. The power is in the hand. Nasa kamay mo na. Mamili ka. Na-transform ka na. Marami ka ng patuto. Ang dami ng ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Diba? In-apply mo na yun. Ang kailangan lang, go. Kumayo ka para sa mga backsliders. Yung dati mong bunga. Yung dati natin mga kasama rito. Tapikit mo, brad. Dito ka na. Tatandaan po natin Jeremiah 3:15. I will give you pastors according to my will, to nurture you and to nourish you in understanding and knowledge. Sabi niya, bibigyan ko kayo ng pastor galing sa aking puso. Nandun kayo matututo. Tatandaan po natin, makikilala niyo sila sa buhay. Yes, may pagkakamali.
magkukulang. Ang Diyos lang nakakaalam. Pero, pag tunay na pastor ka, kailangan makikita yan sa pamumuhay. And everybody say, yung kanyang sinasabi, nagawa niya. Maaaring may pagkakamali, pero hindi niya kagustuhan. Amen? Kasi pag nagkamali ang anak mo, nakita mo na nagtitext, hindi mo kagustuhan yun. Gusto niya yun, hindi mo nakita. Ano lamang po yun? Amen? Hindi lahat makukontrol mo yan. Pare, nakita yung manya sa labwasyo, iba yung ginagawa. Hindi naman ako yung gumawa. Pero wag yung hatulan naman yung ano. Kawawa naman. Amen? You must know how to balance. And everybody said it. Kaya kawawa po yung mga iba. Ang pastor po, hindi tayo hireling pastor. Alam niyo yung hireling? Hindi natin ginagawa ang pastoring na profession, vocation, the highest calling. May darating o wala, pastor ka pa rin. And everybody say it. Palampakan natin lahat. Heaven and earth shall pass away, but my words remain forever. Tayo po lahat. Hallelujah. Transformation. Ganun. Labanan. Kailangan lumaban lang. Kailan may pagbabago. Kailan may transformation. Yung gusto ng Lord ng pagbabago, if any man be in Christ, he is a new creation. Halapan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah. Purihin ka ng Diyos. Maraming pong salamat, Ama. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka ng Diyos. Salamat po sa iyong masalita. At pagpalain mo kaming lahat. At we praise you, we thank you. At sa mga nanonood po, ako'y magpapatanggap sa inyo. At ako po'y naniniwala na pinagpala po yung mga nanonood. Ang mga hindi pa tumatanggap sa Lord, taas niyo po inyong mga kamay. Sumunod po kayo sa mikling panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat po sa umaga ito. Ako po'y nananalig sa iyong mga salita. Wala nang sinabi mo, Panginoon, heaven and earth shall pass away, but your words remains forever. Ako po'y nananalig na ikaw ay namatay, inilibing, at sa pangatlong araw ikaw ay nabuhay na muli. Tawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Kapagan mo po ako, Panginoon. Transform mo, Panginoon, yung aking buhay. Gawin mo ako laging karapat-dapat. At tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pangharihan mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagpabalik. Maraming salamat po sa kaligtasan aking natanggap. Sa pangalan mo, Panginoong Hesus, ito pong aking samot na lang. Amen. Ang tinanggap niyo po ay hindi religion. Ang tinanggap niyo po ang ating Panginoong Hesus. Sana po tuloy-tuloy yung inyong panonood at pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon. Magandang umaga.